Siyempre, disclaimer tayo. Sabihin na natin bias ako. Kasi talagang sa mga nakalipas na mga panahon, tinutuligsa po natin ngayon ang mga Duterte. Pero sa pagkakataong ito, I am not saying na corrupt si Congressman Paulo Duterte. And we as Filipino deserve an explanation or perhaps a report coming from the Commission on Audit regarding this 51 billion pesos. After all, taxpayers' money po ito. Lahat po ng mga Pilipino na nabubuhay, lahat po tayo bahagi po ng pagbabayad ng buwis sa ating gobyerno. Wala pong Pilipino ang hindi po nagbabayad ng buwis sa iba't ibang kaparaanan ng pagbabayad ng buwis, kahit mahirap, kahit nanlilimos ang lansangan, nakapagbabayad po iyan ng buwis. Kaya dapat ang buwis na ito i-return sa atin ng mga public servant na atin pong hinalal sa tamang kaparaanan sa pamamagitan po ng mga serbisyong pampubliko na kapakinabangan para po sa bawat Pilipino. Pero ito pong 51 billion pesos, nakakalula po ito mga tol, at parang hindi po ito katanggap-tanggap na iisang kongresista ang makakakuha ng ganito kalaking pondo mula po sa national coffer ng ating gobyerno. Kaya dito sa vlog na ito nitong si Kristan, ay meron po siyang panawagan. Ano po ang kanyang panawagan? I-audit daw po ng Commission on Audit ito pong 51 billion pesos. Panoorin po natin ang mga huling bahagi ng vlog na ito ni Kristan. Ano po ang kailangan yung tanungin? Kailangan natin lahat tanungin. Alam mo ba, sino po ako mag-research? Walang may alam. Walang informasyon kung saan napunta yung pera. Isang article lang ang nakita ko na nagbanggit kahit papaano kung saan sa tingin nila nagpunta yung pera. Ito yung sa may Rappler na nakita kong article written by Antonio Montalvan II. At dito sinasabi niya na based on the website of Paulo Duterte, meron doon siyang mga tinulungan in 2020, 2021, and 2022. Meron daw siyang donate na construction material sa isang church. Meron daw siyang donate na cooking equipment. Tapos marami daw siyang mga proyektong nagawa, pero walang accountability dahil yun ang hinahanap ng taong bayang ngayon, mga tol. Yung accountability. Kasi hindi po nila pera yan. Ibabalik po natin yung hashtag na ginagamit ng mga supporter ng Duterte. Hindi mo pera yan. Kaya dapat maramdaman po iyan in particular ng inyo pong distrito dyan po sa Davao. Kayo pong mga taga Davao. Buksan po ninyo ang inyong mga mata at isipan. Hindi para sa mga Duterte, kung hindi para sa mga proyekto. Tingnan po ninyo ang inyong paligid. May mga proyekto ba dyan na maaaring tutumbas dito po sa halagang 51 billion pesos na ibinigay po na pondo ng Duterte administration sa inyong ibinoto dyan po sa 1st District of City of Davao? Kayo po ang makakasagot niyan, hindi po kami. Pero kung transparency ang pag-uusapan, dapat nakalahad po ito ngayon sa harapan ng publiko. Dapat nakadetalye ano-ano bang mga proyekto ng kongresistang si Paulo Duterte ang pinaglaanan ng 51 billion pesos. Walang pinakita kung magkano ba nagastos yung pagbibigay ng pera, mga donation sa mga iba't ibang mga organisasyon. Barial lang yan kumpara sa maraming pera na hindi pa natin alam kung saan na talaga napunta. Kailangan malaman ng taong bayan kung saan niya ginastos yung pera yan. Kailangan ng Commission on Audit gumawa ng isang special audit para malaman natin lahat kung saan ba talaga nagpunta yung perang yan. Yan ang panawagan ni Kristan, ha? At naniniwala ako hindi lamang si Kristan ang nananawagan ng ganito. Sana gumawa ang Commission on Audit ng special audit team para alamin kung saan talaga napunta ang budget na ito. Hindi po ito kwentong kutsero, mga tol, sapagkat nakarating na nga po ito sa ating mainstream media. In particular, hinalughog po iyan nito pong si pangalan nitong reporter na ito. Anyway, mapapanood natin siya mamaya. Lalaki po. Hindi ko matandaan bigla ang kanyang pangalan. Hindi kasi scripted itong live streaming, kaya pasensya na po kayo. Maharlika, by the way, isingit ko lang ito. Ang vlog, scripted. Ang live streaming, hindi. Kaya wag mong linlangin ang iyong mga manonood na scripted yung vlog ni Pangulong Bongbong Marcos, dahil scripted talaga yon. Ikaw talaga, oh. Anyway, balik tayo dito po sa ating topic.
A Philippine congressional panel calls for a more equitable distribution of funds to House lawmakers. That's after one lawmaker noted the 51 billion peso allocation for the congressional district of Davao City lawmaker Paulo Duterte. Henry Umaga Diaz reports. It was a social media post by Davao City 1st District Representative Paulo Duterte complaining about the 2 yan. Billion peso reduction for... Diyan nagsimula yan eh. Alam nyo, hindi mahahalungkat ang issue na ito kung hindi madaldal itong si Paulo Duterte. Kasi reklamo siya ng reklamo dahil sa sinasabi niya na People's Initiative na labag sa Constitution at para daw i-perpetuate ang mga tao na nasa kapangyarihan ngayon. Pero pamilya niya nasa kapangyarihan eh. Sara Duterte, Vice Presidente, kapatid niya, Mayor, siya, Kongresista. Now, going back, sabi niya kasi dito sa post na ito, tinapyasan ang kanyang pondo ng 2 bilyon. Anak ng teteng na yan. Kaya pala, nagsasalita ng ganito kaingay si Paulo Duterte nung mga time na yon, kasi ang pondo na nakamit niya ay 51 billion pesos. Sabi nga nitong si Kristan, kung ito po ay ito total daily, gagastos ng 41 million pesos si Paulo Duterte. Kaya parang ang sakit-sakit sa kanya ngayon, natanggalan ng 2 billion pesos. Ngunit hindi po yan totoo sapagkat sinasabi po nitong si Congressman Elizalde ko na meron pang pung pondo na nararapat lamang dito sa 1st District of Davao at yun po ay 1 bilyong piso. Yun ang nararapat. Ngunit nasanay kasi sa napakalaking halaga kaya hindi niya matanggap at nag-ingay po siya sa social media. Eh ang nangyari, nahalungkat tuloy yung 51 billion pesos na pondo na ibinigay ng kanyang ama. At balikan natin ngayon kung gaano po kasinungaling itong si Rodrigo Duterte. Kasi sabi niya noon sa kanyang mga ewan ko anong tawag sa ganitong uri ng pinuno, biruin mo, magsasagawa ng cabinet meeting 10 oras ng gabi. Lahat ng mga ahensya ng gobyerno nagpapahinga na maliban sa mga 24/7 na kailangan operational. Pero iba siya. Hating gabi ang cabinet meeting, kaya parang mga lutang. Ewan ko kung anong nangyayari noong mga panahong iyon, ha? Anyway, dito tayo pumokus sa mga sinabi ni Rodrigo Duterte. At ito po ang nagpapakita na sinungaling si Rodrigo Duterte dahil hindi totoo na hindi niya inuuna ang Mindanao. Ang katotohanan, paborito niya, partikular ang legislative district ng kanyang anak dahil 51 billion pesos ang nilagak po ng kanyang gobyerno sa kanyang distrito o distrito ng kanyang anak. Sinabi ko talaga sa kanila, unahin ninyo yung ibang lugar, ipahuli ninyo ang Davao. Sinungaling! Ngayon, nakikita ninyo kung gaano kasinungaling si Rodrigo Duterte. Unahin ninyo ang ibang distrito, ihuli ninyo ang Davao. Pero, pwede bang mangyari na inuuna ang ibang distrito kung pangunahin ang budget na ibinigay dito sa Davao? 51 billion pesos? Napakasinungaling lang, di ba? Kasi taga-Rian ako. Sabihin nila, siyempre si Duterte, Davao, taga-Davao, unahin niya ang Davao. Tapos the natural consequence of the flow of reason of unreasoned people. So ang ginawa ko, sabi ko, unahin ninyo, pinakahuli ang Davao. So ang Davao, hanggang ngayon, yun pa rin ang airport niya, masikip, lumiliit na, it has become... Sa madaling salita mga tol, ang galing lang mambola nitong si Rodrigo Duterte. Kunyari, less priority kasi taga doon siya, pero pagdating sa pondo, nangunguna. Uulitin ko lamang ha, hindi po ito kasinungalingan. Ito po ay nasa datos. 51.829 billion pesos ang pondo sa 1st District ng City of Davao. Kaya wala pong katotohanan ang sinasabi ni Rodrigo Duterte na hindi niya dapat unahin ang Davao, kundi ibang lugar. Wala pong katotohanan yon, kasinungalingan po yun. ...district for 2024.
that supposedly caught the attention of House Appropriations Committee Chair Elizalde Co to look into the allocation. So when I requested the Appropriations Committee and sa DPWH check the list, doon ko po ako nagulat. Co said, based on data they gathered, funds allotted for Paulo Duterte's district from 2020 to 2022 totaled 51 billion pesos. This was during the term of his father, Rodrigo Duterte. In... Diba? Sasabihin nyo na naman, yung mga basher dyan, eh sinungaling ka, nagpapakalat ka ng paninira sa mga Duterte. Saan ang pagsisinungaling dito? Ito po ay galing mismo sa Department of Public Works and Highway at kinumpirma po nila na meron po talagang ganyang kalaking pondo na inilagak dito po kay Paulo Duterte. Pero ang nakakalungkot na katotohanan dyan mga tol, ang General Appropriation Acts po kasi ay fixed. Ibig sabihin, kapag ka meron pong nadagdagang pondo, sigurado meron pong mababawasan. At kawawa naman po yung mga legislative district na meron dapat pondo pero dahil po sa kaswapangan ng first district ng Davao, eh napunta po sa kanila yung dapat na pondo ng ibang distrito. 2020, Malacanang proposed 4.6 billion fund for Paulo Duterte's district. When it was approved by the Congress, more than 8 billion pesos were added, so it became 13 billion pesos. In 2021, Malacanang proposed a 9.6 billion infrastructure. Dito sa napakikinggan po nating balita, ito po ang patunay na hindi po totoong walang favoritism at nepotism sa panahon ni Duterte. Alam niyo yung nepotismo mga tol, ito yung pagkiling sa either kamag-anak o kaibigan o kaalyado. At dito kitang-kita po natin na ganun ang nangyari. Ang Malacanang above average kaagad ang ibinigay sa 1st District of Davao, considering na yon ay kanyang lugar at higit sa lahat, pinamumunuan ng kanyang anak na kongresistang si Paulo Duterte. Meron na kagad favoritism at nepotismo doon po sa pagkakataon na yon. At again, ipagdidiinan ko lamang po ito. At the expense of other legislative district, kaya po ganito kalaki ang budget nitong si Paulo Duterte noong 2020 hanggang 2022. Structure budget for Paulo Duterte's district, and when it reached Congress, the amount topped 25 billion pesos. In 2022, the proposal of Malacanang was 10 billion pesos, and Congress raised it to 13 billion pesos. May nakapagtanong ba sa mga kongresista? At yan ang nakalulungkot. Even ang inaakala nating opposition, kasi lagi naman talagang maingay ang mga ito. By the way, Makabayan Block, isingit ko lamang ito mga tol. Imposible ding hindi nyo alam ito. Makabayan Block, ang 51 billion pesos po na ito ay hindi maaaring hindi alam ng mga kongresista. Ano ginawa ninyo? Bakit ngayon ang ingay-ingay ninyo sa ibang pagkakataon, napaka-ingay ninyo? Bakit pagdating sa pondo na ito, hindi nyo kinwestiyon? Akala ko ba talagang kayo'y sumusuri para sa tinatawag nyong check and balance? Bakit hindi nyo ito kinwestiyon noong 2020, 2021, at 2022? Kasi ang sinasabi ngayon, kapag kumwestiyon ka daw, yari ka. Dahil sacred cow si Paulo Duterte at holy land ang City of Davao. Otherwise, matatanggalan kayo ng pondo. Ganun din ba ang kadahilanan, Makabayan Block, kung bakit hindi nyo kinwestiyon ang pondo na ito ni Paulo Duterte? Nagtatanong kami ngayon, ha? These data were confirmed by the DPWH, which receives the infrastructure funds for each district. Actually, sir, base po sa records ng aming programming division, we confirm na yung pong mga amounts na nabanggit ninyo in 2020, 2021-2022 base po sa National Expenditure Program ng DPWH at yung pong General Appropriations Act sa distrito ito ay tama po. Kumpirmado.
Oh, sa mga Duterte supporter, ano, hindi ko kayo tatawagin ngayong tanga. Hindi ko kayo tatawagin utu-utok. Hindi ko kayo tatawagin bobo. Pero patunayan nyo ngayon kung yung 51 billion pesos ba na yan ay nararapat para sa inyong distrito. Kung hindi kayo taga doon bilang supporter ni Pangulong Duterte dati, sa tingin nyo ba nararapat na ganun kalaki 51 billion pesos ang mapunta sa distrito nila? Taga saan ba kayo? Kayo ba ay taga Manila? Taga ibang mga probinsya? Tingnan nyo paligid nyo ngayon. May mga infrastructure project ba dyan? Kasi kung wala, eh baka isa kayo sa naagrabyado nung panahon na ang 51 billion pesos na ito from 2020 hanggang 2022 ay ibinigay kay Paolo Duterte. Tandaan po ninyo ang mga sasabihin sa balita na ito. Pakinggan natin ha, at uulit-ulitin natin maya-maya yan. That we confirm those budgets. Cross says the allocation for Paolo Duterte's district is the highest in Philippine history. Grabe. Highest, record-breaking po ito. Highest in Philippine history. Tanging Duterte lamang ang nakagawa po niyan. 51 billion pesos. Eh, biruin ninyo, yung isang proyekto ng ating gobyerno, hundreds of kilometers na highways, abot lamang more or less mga nasa 2 to 3 billion pesos. Yung itinatayong bridge from Cavite to Bataan, kung hindi tayo nagkakamali, mga nasa $1 billion to $2 billion yata ang pondo doon. E di halos makakalahati na ng budget na yon yung naibigay kay Paolo Duterte. Ganon kalaki ang pondo. Tapos bakit nangyayari pa rin ang mga unfortunate circumstances dyan po sa Davao sa ngayon? Tapos may gana pa kayong sisihin ang national government? Sasabihin itong isang Lorraine Badoy na napakaliit daw ng binigay ni Pangulong Bongbong Marcos na tulong sa Davao Region, almost 300 million pesos lamang. Napakaliit ba nga na ganun? Palibasa na sanay kayo sa bilyong-bilyong pisong pondo ng mga Duterte. Kaya sa tingin ninyo, napakaliit na halaga yung ibinigay na tulong ng national government ngayon diyan sa Davao Region. Huwag kayong ganun. Napakaraming distrito sa Pilipinas. 254, if I'm not mistaken, sa figure. Ganyang karami ang legislative district na dapat pagtuunan ng ating gobyerno. Tapos isi-single out lamang dyan sa first district ng City of Davao ang amount na ganyang kalaki. Nasaan ngayon ang fairness dyan? Sasabihin itong si Rodrigo Duterte, unahin ang ibang lugar, pero sa kabaligtaran pala at sa katotohanan, inuuna pala nila ang kanilang lugar. Ngayon, kayong mga taga Davao, tingnan ninyo ang inyong mga proyekto dyan. Kung yung bang 51 billion pesos ay tugma dito po sa mga nakikita niyong proyekto. Unprecedented. Sobra-sobra. Especially for a developed country. Paano naman nabawasan ng 51 billion nga po yung na-receive niya on the last 3 years. COADS, the average allocation per district is 500 million to 4 billion pesos, depending on the size of the district. Oh, diba? Depending on size of the district. Pagpalagay natin malaki ang distrito ng pers dyan po sa Davao. Kasi, by the way, for information, kung hindi ako nagkakamali, the land area of City of Davao is approximately 2,400 square kilometers. It is composed of 3 legislative district and 11 administrative districts. Correct niyo ako kung mali po yung mga informations na pumasok bigla sa isip ko. Ganun pa man, ang 51 billion pesos ay napakalaki. Mas malaki pa yan sa mga mayayamang lugar katulad po dito sa financial district ng Makati, Quezon City, at kung ikukumpara pa natin ito mga tol, mas malaki pa ito
sa annual budget ng isang syudad. The budget of Cebu City, sa ating pagkakatanda doon sa vlog ni Kristan, is approximately 10 billion pesos. E magkano pinaka-minimum budget sa isang taon nitong si Paolo Duterte? 13 billion pesos. And his primary mandate is to legislate law, not to govern. Diyan po sa kanilang lugar. Anak ng teteng, tinalo pa yung LGU. Samantala, isang mambabatas po ito na supposedly gumagawa lang dapat ng batas. At ang nagpapatupad ng batas, dapat yung LGU. Pero di hamak na mas mataas pa ang pondo niya kaysa sa LGU. Nakakagulat, di ba? Again, hindi ko sinasabing corrupt itong si Paolo Duterte. Pero sana maipaliwanag naman sa mga sa publiko, sa ating mga taong bayan, kung saan napunta ang pera pong ibinabayad po natin. Lahat po tayo, uulitin ko, nagbabayad ng buwis. Kahit paslit nga eh, nagbabayad ng buwis eh. Bakit ko masasabing kahit paslit nagbabayad ng buwis? Pag yung nanay nila bumili ng gatas, merong value added tax. Ang mga namamalimos sa lansangan kapag ka bumili ng sardinas, merong value added tax. Kaya lahat tayong mga Pilipino nagbabayad ng buwis, and we deserve an explanation dahil pera po ng taong bayan ang pinag-uusapan po dito. The Department of Budget and Management meanwhile says this only means other projects are given lower allocations. Yan ang nakalulungkot, di ba? Sabi ng Department of Public Works and Highways, kapag ka mas malaki ang pondo ng isang legislative district, merong mga distrito na mababawasan ang kanilang pondo. At sana mabago na yung ganyang sitwasyon na pagkakaalyado ka, eh sagana pondo mo. Kapag ka kalaban ka, alanganin ang pondo mo. I hope this administration hindi nangyayari ang ganyang pagkakataon. Pero maraming nagpapatunay, even ang Makabayan Block hindi tinatapyasan ng pondo ng kasalukuyang leadership ng House of Representatives. O kalaban yon, opposition yon, yung kay Paolo Duterte, eh nararapat lamang 1 billion pesos ang budget po nila ngayong 2024. At last 2023, nasa 2 billion pesos kung hindi ako nagkakamali. Nandoon pa rin sa average na pondo para sa isang legislative district. We have to be very certain that when a certain project gets a reduction or gets an increase, it means that in certain parts of the National Expenditure Program, there are projects which were reduced. Okay. It's because of the, we cannot increase the budget submitted by the president. So zero sum lagi yon. Ang problema naman, nagre-reklamo naman yung mga bagong congressman na unfair naman yan. Eventually, talagang magre-reklamo kasi constituents nila ang malalagay sa alanganin. Yun ang dapat nakikita ng isang pangulo at hindi yon nakita nitong si Rodrigo Duterte. I do not know kung alam yan ni Rodrigo Duterte, pero imposible naman na makalulusot yan sa kanyang mata at tainga. Diba? Pondo ng bayan ang pinag-uusapan. Sabi ni Rodrigo Duterte, galit siya sa korap. Pero tingnan nyo ngayon ang nangyari. Ha? Yung sabi ba na yan ay hanggang salita lamang? Kung ahalongkatin kasi natin ang korupsyon sa Duterte administrations, napakarami. Pero hindi natin yan iisa-isahin dito dahil wala naman yung kaugnayan sa pinag-uusapan natin. Ang punto lang ngayon, merong 51 billion pesos na hindi dapat kalimutan ng tao. At kung ang ginagawa ng mga Duterte ngayon is to divert issue, katulad din ng mga supporter nila, secession, ICC, okay lang yan. Pero huwag nating kalimutan na meron pong 51 billion pesos na dapat patuloy na pinag-uusapan nating mga Pilipino.